Kalabaw din po. Eh, wala akong buong maro ngayon ha. Wala ko lang. Iba yung kapes dyan. Kalabaw? Okay, papunta ko lang. Ito lang kasi kailangan mapatay ang dugo dyan eh. Kaya ganyan kalakas ang atin. Dalawa ako. David, ang bibigyan na lang sila ng extra kung sabaw sila na bahalang mag-ate. Kalabaw kakain? Boss, kain kalabaw? Sa camera. Ay, wala pa nagagawa niyan. Muna rito. Order. Baboy. Tay. Mata. Ha? Kalabaw, tatlo yung grupo. Nasa na yun? Opo. Kahit ang baboy. Hindi, doon na pala. Kukunin ka na. Grupo. Kumakain ko siya. Oo, yung anak ko kumakain mo. 11 years old po, Amerikano. Ay, oo, malakas kumain niya. Kalabaw ito. Ito sa'yo na to. Go lang. Wala pa rin muna. Dalawa. Yeah, dalawa sinigang. Ito kasi ang italong na lahat. Ganda nga naman. Nakapatutok yun. Hindi, wala yun. Hindi yan. So, kung sa ano to kakain naman? Advertising muna. Okay lang. Nakakalabaw ko din. Diba, ang dami ng takal. Ganyan lagi yan si Andre. Very genuine. May video o wala. Ganyan talaga yan. Kalabaw po. Extra. Hindi na, dalawang balot.
Ito sa'yo. At ginamit mo na lang, di kasi sa kamay namin. Pag di nagkasya eh. Wait, meron ako yan din. Namanhit to kami ki. Maluwag. Eh, sinigang po. Wala po, ma'am. Lunes hanggang Biyernes lang po yung Wala po kami pag ano eh. Ano tayo ito, ginagawa na po. Sige po. Dolo po, lagyan ng diesel. Pwede na yan kasi. Wait lang po. Ano ilalagay lang ito? Halabaw. Bakit? Halabaw po, wala po itong mata. Stop yung ano, sinigang na. Tatlong sinigang? Hap. Tatlong sinigang may mata. Pwede dyan na ay. Pinapos na dyan. Tapos na natin yung sinigang na ano. May mata. Wala din sinigang. Hindi mo lahat eh. Adobo ka na. Bakit isa? Hindi, kanya-kanya silang bayan. Magkano kalabaw, te? 100. Subay. Tag-isa lang pala si Nene. Hindi sa kayang-kaya niya yan. Saka sila. Parang pupunta ka pa ng palengke? Mamaya pa po. Ano?